dahil mayroon na ako. JR Suryo, thanks sa pag-like, labidabs. Thank you sa pag-like, JR. Wow. So, yung tinapos ng Guinevere, The enemy is... kasi Your team is banning. Dali na. The enemy is banning. yun o, wala na. Roger na lang. Na. Please ban a hero. Ayun, tubig ko sana. The enemy is picking. Your team is picking. Wala na. Nakuha na Roger. Kunin mo na, Alice. Porka kayo, Jay. Ayaw niyo ako sa Angela. The enemy is picking. So, Nana. Your team is picking. ito ko, nito. Guinevere. Chow. Ito yung pang sabayan. Sabayan. Sabayan The enemy is Hindi ko alam yung sustain eh. Kanina pa kayo sustain na sustain. Eh, hindi ko maintindihan. Hindi ko alam yung sustain. Yung ganyan, yung ating light stick, mga ruby, mga ganon. Ang burst, yung mga masaritan. Mga Damage. burst na damage. Mga aurora, mga ganon. Hindi ko na alam kanina. Sustain na kayo na. Uuna na lang. Please pick a hero. Yung sabayan ng light stick, mga ganon. Eh, hindi ko na alam. Sustain yung parang kaya makipagsabayan. Oo nga. Okay, lang na ako. Kanina hindi ko alam. Ano? Ano? Mag-sustain yung mga kaya makipagsabayan. Burst. Ito, ano? Parang ito sa kasi. Uy! Ba't ang tanga-tanga? Okay lang yun, tank, no? Hindi mo, magagap sa papel lang. Ha? Ako magagap sa papel. Hindi ako magagap niyan.
siya magagap sa akin, ano? Bakit? Eh, hindi ako bububli. Hindi. Nandun ako sa ano, Bap? Pagdating ko sa floor, level 4. Gugyong kan thanks sa pag-like labidabs. Welcome to Mobile Legends! Yung. Seconds to the enemy. Irorong ko na ba daw? Irorong ka, hindi na. Gugyong kan thanks sa pag-share labidabs. Ha? Puro physical defense. Nothing will stop my justice. Magtalo siya. Hindi na naawa sa clips yun. Dito, saan ba? Sinong XP? Ba't nandito lahat ang mage? Ako na nga. Hindi nagagapang prank ko. Si Gatot kasi nandito eh. Ang sakit ni Gatot eh. Pero sa blue. Shoutout po sa viewers natin yan guys. Shoutout sa inyo. Pa-like and share po. Aray ko si ano. Si Roger. Inaano ako. Sinusungkit. Busy si Roger to. Lang. Wala akong power. Napapalang tayo. Physical lahat ha. Tayo ikaw may sabi. Lalagyan ko ng ano? Concentrate. Concentrate energy. Tayo, Choleng. Andre Borja thanks sa pag-like labidabs. Nasend ko na pala. Nasend mo ba? Walang ano. Patay tayo dyan. Walang... Ano? Cancel. Wala. Attack the turtle! Attack the turtle! Bakit mag-turtle kayo dyan? Sila oh. Initiate retreat! Yun. Enemy Sayang. Para sana kay Gatot yun eh, na-ulti siya eh. Kaya Pero, pili akong ulti. Grabe tong mga creeps. Titigas. Let us spread our wings. Ano yung Gatot ka? Nagdadalo ko ako. Ano yung gold? Jericho? Revenge has blinded me. Ina mo, nakaptakas na pala eh. Isip ka. Uwi ka muna. Ay, namatay Roger. Correct?
Walang mana, uwi. Nothing will stop my Inuna nga immortality ah. launch attack. Dito siyang ko. Kasi nga magiging